mga balitang kinalap at tinagit ng mga Agila correspondent sa iba't ibang panig ng bansa. Pinakamalakas na puwersa, pinakamabilis na impormasyon. Dahil sa bawat bayan, may Agila. Buenos tardes sa mga Chabacano na imbag nga malem sa mga Ilocano. Marahay na hapon sa Indugabos sa mga Bicolano at maradhaw na hapon sa Idyutanan para sa mga taga Surigao nun. Magandang hapon Pilipinas, narito na ang mga pangunahing balita mula sa iba't ibang lalawigan, hatid ng ating mga Agila correspondent sa iba't ibang sulok ng bansa sa ating headlines. Maraming bayan sa Southern Luzon at Bicol Region wala pa ring kuryente dahil sa epekto ng bagyong Rolly. Bakuna kontra tigdas isinagawa ng RHU Kinugitan, Misamis Oriental. Drug-listed personality ng PIDEA at PNP sa Cabansalan, Zamboanga, Sibugay arestado. At lingap sa mamamayan ng Iglesia ni Cristo isinagawa sa Alegria, Surigao del Norte. Sa detalye ng ating mga balita, na nanatiling walang supply ng kuryente ang maraming bayan sa Bicol Region at mga lalawigan sa Southern Tagalog dulot ng bagyong Rolly. Sa abiso ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, hindi pa na ibabalik ang supply ng kuryente sa mga nasasakupan ng mga electric cooperative. Kabilang narito ang Pleco sa Laguna, Batelec 1 at 2 sa Batangas, Quiselco 1, 3rd at 4th District ng Quezon at Quiseco 2 sa Infanta. Samantala, ipinag-utos ng Department of Energy ang price freeze sa presyo ng gasolina at LPG sa buong Cavite mula November 1 hanggang 15 kung saan may idiniklara ng state of calamity. Bagyong Rolly bahagyang naminsala sa San Jose del Monte, Bulacan. Si Unil Manuel sa detalye. Sa buong probinsya ng Bulacan ay nagsimula ng alas 11 ng umaga ang paglakas ng hangin at inabot ito ng ilang oras na pagbugsong-bugsong ulan sa loob ng 8 oras. Itinaas sa Tropical Cyclone Wind Signal number 4 ang buong probinsya ng Bulacan ayon sa DOST Pag-asa. Pinaghandaan naman ng lokal na pamahalaan ng probinsya ng Bulacan ang anuman mga mapipinsala ng bagyong Rolly. Isa dito ay ang lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan ang naghanda tulad ng Barangay Nara sa pinsalang gawa ng bagyo. Kitang-kita sa kalsadang ito ang isang malaking puno na nabuwal sa lakas ng hagupit ng hangin ng bagyong Rolly sa loob ng 8 oras sa Barangay Lara, lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Ayon sa Barangay Kapitan na si Philip Villar, ay nakatanggap sila ng tawag mula sa mga residente ng Phase O ng barangay na may malaking puno ang bumagsak sa gitna ng kalsada, kaya agad inaksyonan ng Barangay Kapitan at ng City Traffic Management Sidewalk Clearing Operation Group. Nakatanggap kami ng report or tawag mula sa mga residente dito sa area na meron ng natumbang puno ng mangga. So agaran naman namin itong pinuntahan at nakita namin yung gravity nung damage. Napakalaki ho ng puno. So kami ay tumawag ng responde sa City Traffic Management Sidewalk Clearing Operations Group. At agad naman ho sila nagpadala ng backhoe at saka ho ng yung bucket para ho mas mabilis na maaksyonan at maputol po yung natumbang puno. Tiniyak din ng kapitan ng barangay ang paghahanda sa paparating na bagyo. Kahapon pa lang, lahat ng miyembro ho ng Barangay Risk Reduction Management Team ng aking barangay ay pinulong na ho at kinausap na ho namin sa tulong po ng aking mga kagawad kasama ho sa sanggunian na ngayong araw nga ho ang lapag ng bagyong Rolly. Kaya buong araw, kanina pa lang umaga, nakaready na ho kami. Wala naman nasaktan sa insidente at patuloy pa rin nakaantabay ang mga lokal na pamahalaan sa patuloy na hagupit ng bagyong Rolly. Sa awa naman ng Diyos, wala naman naging casualty. Puro lang ho, linya ng kuryente at mga ilang personal na bahay. I mean, yung mga gate, mga bubong,
Mula rito sa San Jose del Monte, Bulacan, para sa Eagle News, O'Neil Manuel. We live in interesting time. Samantala, bagyong Rolly na minsala rin sa lalawigan ng Aurora. Si Jenica Fernandez sa detalye. Kung noong umaga ay makulimlim at bahagyang naranasan ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng lalawigan, bandang hapon ay nagsimula ng manalasa si Bagyong Rolly. Dahil sa lakas ng ulan at hanging dala nito, nagtumbahan ang mga puno sa kalsada at ang ilang bahagi ng gilid ng bundok ay gumuho. Wala namang naitalang natabunan sa insidente. Samantala, ngayong araw, bagaman may kaunting ulap, maaliwalas na ang kalangitan at wala nang nararanasang mga pag-ulan at maaraw na nga sa ilang bahagi ng lalawigan. Para sa Eagle News, Jenica Fernandez, we live in interesting times. Bagamat nakaligtas sa bagyong Rolly, pinaghahandaan ngayon ng mga taga-Tarlac ang isa pang bagyo na may pangalang Shoni na nakapasok na sa bansa. Cesar Bulanadi sa detalye. Bagamat naranasan sa southern part ng Luzon ang pananalasa ng Typhoon Rolly, partikular na sa Bicolandia, mabalad naman ang malaking bahagi ng Central Luzon, partikular na lalawigan ng Tarlac dahil bahagya at pabugso-bugso o manakanakang pag-ulan lamang at hangin ang naranasan ng mga Tarlakenyo. Laking pasasalamat naman ng mga mamamayan sa nasabing lalawigan dahil nag-iba umano ang direksyon na tinahak ng bagyong si Rolly na ikinalis ng pangamba at takot ng mga residente. Naging normal naman ang galaw ng mga tao at business as usual lang umiral, partikular na sa lungsod ng Tarlac. Tuloy lang ang pamamasada ng mga pampasahero sa sakyan, biyahe ng mga motorista, mga namimili at paghahanap buhay ng marami. Bagamat nakaligtas sa bagyo Rolly, pinaghahandaan ngayon ng mga taga-Tarlac ang isa pang bagyo na may pangalang Sioni. Kasama sina Fred Pasto, Ronald Alborote at Jun Santiago, ako si Cesar Bulanadi, will live in interesting times. Ilang bayan ng Surigao del Sur pinaalalahanan ukol sa moderate to heavy rain showers na maaaring magdulot ng pagbaha at landslide. Si Iris Faith Flores sa detalye. Mula sa public advisory ng DOST Pag-asa Hinatuan, pinapaalalahanan ang mga mamamayan sa bayan ng Lanuza, Carmen, Hinatuan, Tagbina, Bislig, Lingig at Barobo sa lalawigan ng Surigao del Sur na mag-ingat sa hagupit na maaaring idulot ng moderate to heavy rain showers. Ang pag-ulan na ito ay maaaring magtagal ng 1 hanggang 2 oras at aasahan anya ang mga pagbaha at landslide. Dagdag ng DOST Pag-asa Hinatuan na alalahanin at gawin ang precautionary measures upang maging handa sa anumang sakuna. Mula dito sa Surigao del Sur para sa Eagle News, Irish Faith Flores. We live in interesting times. Sa iba pang balita, umabot na sa 233 ang kaso ng COVID-19 sa Zamboanga del Norte. May detalye si Ralph Alicante. Patuloy na tumataas ang kaso ng mga tinamaan ng sakit na COVID-19 dito sa probinsya ng Zamboanga del Norte, batay sa inilabas na datos ng Task Force COVID-19 ng probinsya. As of November 1, 2020, 1:18 ng hapon, 4 sa 11 na RT-PCR test result ang nagpositibo sa naturang virus, na pawang mga nasa isolation facilities na. 3 sa mga nagpositibo ay nagmula sa siyudad ng Dapitan, samantalang sa Dipolog City naman ang isa. Dagdag pa rito, sa bisa ng lagda ng gobernador ng probinsya, naglabas ng mandato ang pamahalaang panlalawigan sa ilalim ng Executive Order No. 20-91 Series of 2020 na naglalayong ma-extend ang community quarantine sa buong probinsya ng Zamboanga del Norte hanggang Nobyembre 15, 2020 na kasalukuyang nasa ilalim ng Modified General Community Quarantine. Kasabay nito ang pagbibigay ng mga gabay sa pagpapatupad nito. Gayunpaman, patuloy pa rin ang Regional Interagency Task Force sa pagsasagawa ng mga hakbang upang malimitahan ang pagkalat ng naturang virus. Isa pa rito ang pagsasagawa ng paghihigpit sa pagbabantay sa mga checkpoint areas upang limitahan ang galaw ng mga mamamayan sa mga mahahalaga o essentials na lakad lamang. Patuloy din ang pagpapaalala sa lahat ng laging sundin ang ipinapatupad na health and safety protocols. Mula rito sa Zamboanga del Norte, para sa Eagle News, Ralph Alicante, we live in interesting times. Nagkapagtala ng 6 na bagong kaso ng COVID-19 ang bayan ng Liloy sa Zamboanga del Norte. May detalye si Adonis Hama. Muling
Pagtala ng panibagong kaso ng COVID-19 ang bayan ng Liloy dito sa probinsya ng Zamboanga del Norte. Ito na ang pang-anim na kaso ng COVID-19 sa nasabing bayan. Ayon sa inilabas na pahayag ng Municipality of Liloy Facebook page, siya ay si Patient 223 at ang may bahay ni Patient 184 na nauna nang nagpositibo sa COVID-19 noong October 25. Wala ding travel history sa labas ng probinsya at pati na rin sa mga karatig na munisipalidad ang pasyente. Nakaramdam umano ang pasyente ng abdominal discomfort noong October 26 at kinabukasan ay nakitaan na ito ng multiple skin rashes. Kinuna naman kaagad siya ng specimen kinabukasan para isailalim sa RT-PCR test. At noon lamang October 30 ay inanunsyo na ng Task Force COVID ng probinsya na nagpositibo nga siya sa COVID-19 na kaagad namang kinumpirma ng MIATF ng Liloy. Sa ngayon ay asymptomatic na ang pasyente at kasalukuyang minomonitor sa Liloy Temporary Treatment and Monitoring Facility. Nakakwarantine na rin ang mga first generation contact ng pasyente habang patuloy pa rin ang ginagawang contact tracing sa iba pang mga nakasalamuhan niya. Inilabas naman ng bayan ng Liloy ang itinerary ng pasyente. Panawagan nila ang pagiging tapat at kooperasyon ng publiko para na rin sa ikabubuti ng kanilang komunidad. Mula rito sa Zamboanga del Norte, para sa Eagle News, Adonis Hamak, we live in interesting times. Nakapagtala ng 11 bagong nagpositibo sa COVID-19 at 2 nasawi ang lalawigan ng Misamis Oriental. May detalye si Laura Pobadora. May 11 na bagong nagpositibo sa COVID-19 sa lalawigan ng Misamis Oriental. 8 na local transmission, 2 na authorized person outside residence at 1 na locally stranded individual. Mayroon ding 2 na namatay. Ang kabuang kumpirmado sa kaso ay 766 na nauuri na 166 locally stranded individual, 50 returning overseas Filipino, 58 authorized person outside residence, 472 local transmission, 9 local case with travel history, at 2 caught from other region. May 10 na namatay, 413 ang nakarecover, at 343 ang aktibo. Nagmumula ang 766 sa Mantikaw, 20, Naawan, 16, Lugait, 17, Initaw, 37, Libertad, 20, Lagindingan, 13, Alubihid, 20, Upol, 69, Gitagum, 13, El Salvador City, 35, Taguluan, 112, Villanueva, 41, Hasaan, 42, Claveria, 8, Balingasag, 49, Kinugitan, 15, Salay, 15, Lagunglong, 10, Sugbong Kugon, 3, Hinguog City, 129, Magsaysay, 8, Balinguan, 2, Medina, 63, at Talisayan, 9. Para sa Eagle News, Laura Pobadora, we live in interesting times. Nakapagtala ng 6 na kumpirmadong kaso sa COVID-19 ng Samal Island. Si Heidi Hipolan sa detalye. 6 na kumpirmado at bagong kaso sa COVID-19 ang naitala sa Samal Island, Davao del Norte at ito ay base sa Island Garden City of Samal Interagency Task Force for COVID-19. Ang nauna ay isang 32 years old lalaki, sinundan ng 54 years old lalaki, 82 years old babae, 39 years old lalaki, 31 years old lalaki at 39 years old lalaki. Isa sa kanila ay nagmula sa Barangay Limao, 4 ang nagmula sa Barangay Villarica, habang isa naman ang mula sa Barangay Peña Plata. Lahat umano ng bagong mga kaso ay isolated na sa LGU facility. Samantala, ang Babak District Hall building ay kasalukuyang naka-lockdown hanggang November 5, 2020 at patuloy na pinaalalahanan ang lahat na huwag pumunta malapit sa nabanggit na lugar dahil sa mayroong COVID-19 case ang nakumpirma. Mula dito sa Samal Island, Davao, para sa Eagle News, Heidi Hipolan, will live in interesting times. 5 kaso ng COVID-19 na itala sa Ormoc City. Si Jean Villarmino sa detalye.
Inanunsyo ng Ormoc City Health Office na mayroon ng local transmission sa nasabing syudad. Ito ay matapos magtala ng 5 panibagong kaso ng COVID-19 ang Ormoc Contact Tracing Team. Inabisuhan ng mga residente ng nasabing syudad na manatili sa kanilang mga tahanan, huwag lumabas kung hindi kinakailangan at i-report sa mga otoridad kung nakakaramdam ng mga sintomas ng COVID-19 gaya ng mataas na lagnat at kawalan ng panlasa. Mula rito sa Ormoc City, para sa Eagle News, Jane Villarmino. We live in interesting times. Nasa 86 na lang ang natitirang person under monitoring sa bayan ng Hinatuan sa lalawigan ng Surigao del Sur. May detalye si Iris Faith Flores. Noong October 16, 2020 pa lang ay COVID-19 free na ang munisipalidad ng Hinatuan, Surigao del Sur. Mula noong naideklara ang pandemya, umabot na sa 1,477 ang PUM na nakompleto sa monitoring at 155 ang natirang PUM noong October 16. Ngayon, 86 na lang ang PUM at 1,579 na ang nakatapos sa monitoring. Ang mga LSI o locally stranded individual na kasalukuyang naka-home o barangay quarantine ay nasa 57 at wala ng ROF ang naka-quarantine. Ang iba pang PUM na nasa home o barangay quarantine facility ay 6, 7 ang nasa health facility at 16 ang nasa isolation facility. Mula dito sa Hinatuan, Surigao del Sur para sa Eagle News, Irish Faith Chorus. We live in interesting times. Nakapagdagdag ng 2 recoveries sa COVID-19 ng Bislig City sa Surigao del Sur. Nagbabalik sa detalye si Iris Faith Flores. Sa kabila ng hirap na nararamdaman natin ngayon dahil sa pandemya, patuloy na lumalaban hindi lamang ang mga mamamayan, kundi higit na ang mga nagpositibo sa COVID-19. Kaugnay nito, muling nakapagdagdag ng 2 recoveries ang lungsod ng Bislig, Surigao del Sur, kaya 25 na lang ang aktibong kaso ng COVID-19 sa natukoy na lungsod. Sa kabuuan, 158 na ang recoveries dito, 200 ang naitalang kaso at 17 ang deaths. Umabot naman sa 4,330 ang mga nakauwi sa lungsod mula noong naideklara ang pandemya at 176 na ang kasalukuyang nasa quarantine facilities ng lokal na pamahalaan. Mula dito sa Bislig City, Surigao del Sur, para sa Eagle News, Irish Faith Chorus. We live in interesting times. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila Probinsya. Malalayong lugar ang kanilang narating para maghanap buhay. Tulungan ang pamilyang iniwan sa sariling bayan. Yan ang ating mga overseas Filipino worker. Pero dahil sa di pangkaraniwang pangyayaring hatid ay krisis, may ilan sa kanilang nagpasyang umuwi. Pinagyaman ang sariling lupain, nagtayo ng negosyo na kasama sa puhunan ang sipag at tiyaga. Ang mga OFW, maraming sakripisyo, ninanais maging kapaki-pakinabang maging sa kanilang pagbabalik bansa. Sapagkat ang ating mga bagong bayani, Pilipino pa rin sa puso at damdamin. Tuloy tayo sa ating mga balita na itala sa Davao de Oro ang hinihinalang local transmission ng COVID-19. May detalye si Alona Jean Peligro. Hinihinalang COVID-19 local transmission ang bagong naitala ngayon sa bayan ng New Bataan, Davao de Oro. Ayon sa impormasyong ipinalabas ng Davao de Oro Provincial Office, ang LSI ay mula sa Surigao del Norte. Ika-15 ng Oktubre ay umalis ito ng Surigao del Norte, lula ng isang funeral vehicle kasama ng kanyang mga magulang upang ilibing ang kapatid. Sa mismong araw din ay dumating ang mga ito sa New Bataan Public Cemetery. Kinuha sila ng transport vehicle ng Rural Health Unit ng nasabing bayan upang agad itong ma-isolate sa Barangay Isolation Unit. Ika-26 ng Oktubre nang isinailalim ito sa swab test.
October 29, lumabas na ang resulta at kumpirmadong positibo ito sa nasabing virus. Patuloy pa rin ang contact tracing sa nasabing LSI. Sa ngayon ay mas lalo nang hiniigpitan ang seguridad sa naturang bayan. Para sa Eagle News, Alona Jean Peligro, we live in interesting times. Mahigpit na ipapatupad sa mga establishmento sa Bislig City, Surigao del Sur ang no face mask, no face shield, no entry. May detalye si Aris Faith Flores. Kamakailan lamang ay ipinatupad ang paghihigpit sa pagsuot ng face mask at face shield sa lungsod ng Bislig, Surigao del Sur. Upang masigurado na sinusunod ito ng mga Bisliganon, bumisita ang PNP Bislig sa mga establishmento ng bayan upang paalalahanan ang mga ito na hindi papapasukin ang walang suot na face mask at face shield at siguraduhin ang social distancing upang maiwasan ang local transmission. Kaugnay nito ay namahagi din sila ng 50 informative flyers ukol sa preventive measures kontra COVID-19, anti-illegal drugs campaign ng gobyerno at youth recruitment of CPP, NPA, NDF. Mula dito sa Bislig City, Surigao del Sur, para sa Eagle News, Irish Faith Chorus. We live in interesting times. Isinailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ng Barangay Barcelona, Lingig, Surigao del Sur. Ito ang isinagawang hakbang ng lokal na pamahalaan para hindi magkaroon ng local transmission matapos na may residente sa nasabing barangay na nagpositibo sa COVID-19. Nagbabalik sa detalye si Iris Faith Flores. Ayon sa Department of Health o DOH Caraga, mayroong residente ng Barangay Barcelona sa munisipalidad ng Lingig, Surigao del Sur ang namatay dahil sa COVID-19. Mayroon anya nagka-close contact at exposure sa pumayapang residente. Upang maiwasan agad ang local transmission sa barangay, isa sa ilalim ito sa Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ at masimulan na din ang contact tracing, disease surveillance at rapid testing. Ipatutupad ito ngayong October 31 hanggang November 14, 2020. Ang lahat ng 21 anyos pababa at 60 taong gulang pataas, buntis, mayroong immunodeficiency, comorbidity at iba pang health risk ay mananatili sa kanilang bahay. Isa lamang sa bawat pamilya ang maaaring makalabas kung kinakailangan at papayagan naman ang mga may trabaho ngunit kinakailangang magpresenta ng workers pass. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Lingig, mahigpit na ipatutupad ang health and safety protocols upang hindi kumalat ang banta ng virus. Mula dito sa Lingig, Surigao del Sur, para sa Eagle News, Irish Faith Chorus. We live in interesting times. Isinailalim sa Modified Enhanced Community Quarantine ng Barangay Sabang, Lingig, Surigao del Sur. May detalye si Cheryl Basu. Dahil sa unang naitalang namatay dulot ng novel coronavirus ang Barangay Sabang, Lingig, Surigao del Sur, ngayon ay isinailalim na sa Modified Enhanced Community Quarantine at ito ay matatapos sa loob ng 7 araw. Dahil sa isasagawang contact tracing, disease surveillance at rapid testing para maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa lugar. Base sa ipinalabas na Executive Order No. 31 Series of 2020, sa bawat bahay ay kailangang isang miyembro lamang ang pwedeng lumabas na may dalang quarantine pass para makabili ng pagkain, gamot at mga importanteng pangangailangan. Suspindido muna ang mga mass gatherings na lalagpas sa 5 miyembro ang dadalo. Mga pampublikong establishmento ay kinakailangan maglagay ng mga hand washing station o sanitizing facilities. Kung maaari, iwasan din ang paglabas ng mga 21 years old pababa, 60 years old pataas at mga buntis ay hindi pinapayang lumabas maliban na lang kinakailangan o emergency. Mas lalo pang hinigpitan ang curfew mula alas 8 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Mahigpit na ipinapatupad na kinakailangan sundin ang mga health protocols, magsuot ng face mask at face shield, laging maghugas ng kamay at panatilihin ang social distancing. Mula dito sa Lingig, Surigao del Sur, para sa Eagle News, Cheryl Bassett, we live in interesting times. Aktibong tumugon ng 4 na nurse na mula sa Coast Station, Surigao del Sur para malabanan ng COVID-19. Nagbabalik sa detalye si Cheryl Basu. 4 na mga nurse na mula sa Philippine Coast Guard ang aktibong tumugon sa mga hamon at panganib na naidulot ng COVID-19. Pinangunahan ito ni CMDR George P. Maganto bilang acting commander ng CGS Surigao del Sur, kasama ang 4 na nurse na sina Provisionary Ensign Junjun Martir, Provisionary Ensign Chester Roel S. Loquias,
Provisionary Ensign Dennis Lloyd B. Casalo at Provisionary Ensign Elton B. Oropesa. Namigay rin sila ng mga medical supplies, alcohol at mga personal protective equipment. Malaki ang pagpapasalamat at masayang tinanggap ng alkalde ng lungsod dahil sa presensya at taus-pusong pagtulong ng mga kawani ng Coast Guard Station, Surigao del Sur. Mula dito sa Bislig City para sa Eagle News, Cheryl Bassett. We live in interesting times. Isinagawa ang emergency meeting para sa mga may-ari ng stall ng Nabunturan Public Market sa Davao de Oro. May detalye si Jacel Loranesio. Ang Nabunturan COVID-19 Crisis Team sa pamamagitan ng Business Processing Licensing at Local Economic Enterprise Section ay nagtawag ng pagpupulong ng mga may-ari ng stall kasama ang mga vendor sa Nabunturan Public Market. Ipinatawag ang pagpupulong upang higit na ipaliwanag sa mga may-ari ng stall ang kahalagahan ng pagsunod sa mga minimum na pamantayan sa kalusugan at wastong pagsuot ng personal protective equipment tulad ng mga mask at face shield. Ang pagpupulong ay dinaluhan ni Mayor Chilita Chikay C. Amatong kasama ang EOC Manager MDRMO Jennifer E. Chavez at Supervising Administrative Officer na si Gilda Aldaya. Ayon sa mga tauhang ito, kinakailangang magtulungan upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa bayan ng Nabunturan, lalong-lalo na sa public market kung saan ang mga tao ay labas-pasok. Matapos ang pagpupulong, ang pamahalaang lokal ng Nabunturan ay nagbigay ng mga face shield at washable face mask sa higit na 200 na mga stall sa Nabunturan Public Market. Para sa Eagle News, Jacel Loranesio. We live in interesting times. Sa iba pang balita, pinangunahan ng Rural Health Unit o RHU sa bayan ng Kinugitan, Misamis Oriental ang isinagawang bakuna kontra tigdas. May detalye si Laura Pobadora. Bakuna lamang ang armas ng mga bata batok sa tigdas. Kaya ang Rural Health Unit sa Kinugitan nagsagawa na ng malawakang pagbabakuna kontra tigdas, rubella at polio. Sinimula nila ito noong Oktubre 26 at matatapos ngayong Nobyembre 25, 2020. Ang bakuna ibinibigay sa mga bata na may gulang na 9 na buwan hanggang 59 na buwan. Ang bakuna ay ligtas at libre para sa mga bata. Para sa Eagle News, Laura Pobadora, we live in interesting times. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila Probinsya. Turuan din natin ang mga bata ng tamang paghugas ng mga kamay. Basain ang kamay ng tubig at lagyan ng sabon. Kuskusin ang iyong mga palad. Gayon din ang pagitan ng mga daliri. Pati na ang likod ng mga palad at daliri. Ganon din ang iyong hinlalaki. Kasama ang mga dulo ng iyong mga daliri. Pagkatapos ay iyong palapulsuhan. Gawin ito ng kahit 20 segundo. Pagkatapos ay banlawan ng tubig at patuyuin. Hey there, Arnie Aquino here at Hatley Castle, one of the filming locations for the X-Men series. Don't forget to tune in to Digital Nest only on Net 25. Sanay pa rin ang ating mga balita na aresto ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency at Philippine National Police ang isang PNP personnel sa Kabansalan, Zamboanga, Sibugay sa isinagawang bypass operation. Si Richard Gadian sa detalye. Naaresto ang isang drug-listed personality sa isinagawang drug bypass operation ng PDEA at PNP sa area ng Purok A, Barangay Salipyasin, Kabasalan, Zamboanga, Sibugay Province. Kinikilala ng otoridad ang drug suspect na si Yadsmer Salipyasin E. Yusuf alias Yang, lalaki, 40 years na gulang, may asawa at residente ng Purok A, Barangay Kanakan,
bayan ng Kabasalan, Zamboanga, Sibugay. Na-recover sa kanyang posisyon ang 5 heat-sealed transparent plastic sachet na pinaniwala ang naglalaman ng white crystalline substance o shabu na may timbang na 6 grams na nagkahalaga ng 40,800 pesos kung pagbabatayan ang street market value nito. Nabawi rin ang 2 sachet na Nescafe stick at ang 22,500 na bottled money na may isang genuine na 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money. Ayon sa PDEA at PNP Sibugay, ang drug suspect ay dati nang may kaso noong 2018 sa paglabag sa RA 9995, Section 11, Article 2 ng RA 9165, Dangerous Drug Act of 2002. Para sa Eagle News, Richard Gadian. We live interesting times. Naaresto ng mga otoridad ang isang suspect na nagtutulak ng hinihinalang shabu sa Pulangco, Zamboanga del Norte. May detalye si Roosevelt Mondenido. Arestado ang isang suspek na nagtutulak umano ng hinihinalaang shabu sa isinagawang drug buy-bust operation ng mga intelligence operatives ng Pulangco Municipal Police Station na pinangungunahan ni Police Chief Master Sergeant Simeon Wapili, Intelligence Officer. Ilalim rin sa supervision ni Police Major Nestor Muit Ganyag Jr., Acting Chief of Police. Bandang alas 2:30 ng hapon sa may barangay de Venta Perla, Pulangco, Zamboanga del Norte. Ang suspek ay kinilalang si Joey Tayong Bilar, 34 anyos at residente sa poblasyon Pulangco, Zamboanga del Norte. Nakumpiska mula sa posisyon at kontrol ni Bilar ang 10 maliit na pakiti ng pinaniniwalaang shabu, isang maliliit na pakiti ng shabu na binili ng pusher buyer mula ni Bilar as buy-bust evidence, 500 piso bill serve as buy-bust money, 250 pesos sa magkaibang denominasyon as proceeds money, isang double mint used as container ng shabu, isang cellphone, isang wallet at isang set ng billiard stick. Dinala sa Provincial Crime Laboratory Office ang suspect para sa drug testing, kasali ang nakumpiskang drug items para sa chemical examination. Samantalang nasa kustodiya na ngayon sa Pulangco Municipal Police Station ang arestadong suspect at nahaharap na sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula rito sa Zamboanga del Norte, para sa Eagle News, Roosevelt Mondenido. We live in interesting times. Sa ibang balita, isang sasakyan tumagilid sa kalsada sa Mianay to Ibisan Road sa Capiz. May detalye si Cedric Tumalalud. Puhan ni Ace Ben Biyahe ay makikita ang isang sasakyan na tumagilid sa gilid ng kalsada. Binabaybay nito ang Mianay to Ibisan Road nang madulas ang gulong ng sasakyan at kumabig pa kanan. Ito'y dahil sa pag-ulan dulot ng masamang panahon. Agad namang rumisponde ang mga pulis upang matulungan ang driver ng sasakyan at hindi na makaabala sa mga ibang sasakyan na dumaraan rito. Wala namang namatay sa aksidenteng nangyari. Mula rito sa lalawigan ng Capiz, para sa Eagle News, Cedric Tumalalud kasama si Derla Malunoy. We live in interesting times. Lumahok sa 3 araw na peace building ang mahigit sa 150 dating milistang bayan at mga taga-suporta ng MAS ng New People's Army. May detalye si Janet Galensoga. Mahigit 150 dating milisyang bayan sangay sa partido sa lokalidad at mga taga-suporta ng MAS ng NPA ang lumahok sa pagsasagawa ng 3 araw na peace building live-in seminar sa Municipal Sports Complex Montevista, Davao de Oro. 6 na mga barangay ng Montevista ang isinama sa seminar na kinabibilangan ng Mayaon, Prosperidad, Yusibulan, Libanon, Poblasyon at San Vicente. Dinaluhan ang naturang programa ng alkalde ng munisipal na si Honorable Eutropio S. Haiktin, Municipal Mayor, Honorable Ruel C. Abusejo, Chairman on Peace and Order, at Luis Drex D. Bergante, 1001st Brigade Commander. Sinabi ni Luis Rex D. Bergante na ngayong humina ang NPA at iilan na lamang sa kanila ang natira, pigilan sila sa pagre-recruit ng iba pang mga biktima at ipaalam sa iba ang kanilang mga kasinungalingan at pandaraya. Para sa Eagle News, Janet Galensoga, we live in interesting times. Nagkaroon ng pagguho ng malalaking tipak ng bato ang Baguio Bontoc Road, partikular sa kalsada ng Namatek, Sabangan, Mountain Province. May detalye si Floreto Fernandez.
Nagkaroon ng pagguho ng malaking tipak ng bato ang Baguio Bontoc Road, partikular sa kalsada ng Namatek, Sabangan, Mountain Province. Ang pagguho ng malaking bato ay nangyari kaninang madaling araw, kaya nagdulot ito ng pagsasara ng kalsada. Upang makapunta o makalabas mula sa Baguio o Bontoc ang mga motorista ay kailangang umikot sa alternatibong kalsada via Supang, Bauco. Samantala, dahil sa bigat at taas ng pinagmulan ng mga bato ay nagkaroon ng bitak ang kalsada. Mula rito sa Bontoc Mountain Province para sa Eagle News, Florita Fernandez, we live in interesting times. Na-turnover na ang Tugan Center para sa mga katutubo na naninirahan sa bayan ng New Corelia, Davao del Norte. May detalye si Ked Felipe. Formal lang na i-turnover ang Tugan Center para sa mga IP sa Barangay El Salvador, New Corelia, Davao del Norte. Ang alkalde ng munisipalidad ang nag-abot ng simboliki ng instruktura sa kapitan ng barangay na nangangahulugang pagbibigay at pag-aako ng responsibilidad sa proyekto. Ayon sa alkalde, kahit na marami pang kakulangan ang instruktura, dapat itong ingatan ngunit pagsisikapan naman ng mga namumuno na maibigay ang anumang kailangan. Ang opisyal ay nag-utos ng isang cyclone na pansamantalang magtatayo ng isang bakod sa paligid ng istruktura. Nasaksihan naman ng mga opisyal ng munisipyo ang seremonya ng pagpapasinaya at pag-aabot sa Tugan Center. Nagpasalamat naman si Tribal Chief Tendato sa paglikha ng istrukturang ito na nagkakahalagang 822,825 pesos sa pagdiriwang ng buwan ng mga katutubo at sa ika-23 na taon ng Indigenous Peoples' Rights Act. Ang nasabing proyekto ay pinondohan ng Department of Social Welfare and Development sa ilalim ng Kapit-Bisig Laban sa Poverty Program, Comprehensive Integrated Delivery of Social Services sa pakikipagtulungan ng Office of the Presidential Advisor on the Peace Process sa ilalim ng programang Mapayapa at Maunlad sa Pamayanan bilang suporta sa community-driven program para sa indigenous people. Mula rito sa Davao del Norte para sa Eagle News, Ked Felipe, we live in interesting times. Nilagyan ng libreng Wi-Fi ang ilang ospital sa Misamis Oriental ng Department of Information and Communications Technology ng Mindanao Cluster 2. May detalye si Laura Padora. Ang Department of Information and Communication Technology Mindanao Cluster 2 ay nag-provide ng free Wi-Fi internet access sa pamamagitan ng Free Wi-Fi for All program. Ang kanilang bagong nilagyan na lugar sa Misamis Oriental ay ang Medina Hospital, Misamis Oriental Provincial Hospital Alubihid, Upol Municipal Health Center, Bukidnon State University Medina Satellite Campus, at Upol Community College. Patuloy pa silang magbigay sa iba pang lugar sa lalawigan sa susunod na mga araw. Malaking tulong ito sa mga tao sa new normal na pamumuhay. Para sa Eagle News, Laura Pubadora, we live in interesting times. Isinagawa ang mangrove planting sa Salay, Misamis Oriental. Ito ay pinangunahan ng mga riders sa naturang bayan. Nagbabalik sa detalye si Laura Pubadora. Naglunsad ng mangrove planting sa bayan ng Salay, Misamis Oriental. Pinangunahan ito ng mga riders. Ang kanilang grupo ay tinatawag na Yamaha Honors Club Balingasag Chapter. Dinaluhan ito ng mga sumusunod: Youth for Green Environment Organization, Salay Municipal Police Station, Look Mangrove Organization, at Iski Municipal Federation. Bilang selebrasyon sa kanilang unang anibersaryo ng grupo, layunin nito ay makapagbigay ng serbisyo sa komunidad tulad ng mangrove planting na nakakatulong sa pangangalaga ng kalikasan. Dumalo din ang mga naninirahan sa lugar. Isinagawa nila ito sa baybayin ng Purok 3, Barangay Luok, Salay, Misamis Oriental. Para sa Eagle News, Laura Pubadora, we live in interesting times. Ang iba pang balita mula sa iba't ibang lalawigan sa pagbabalik ng Agila Probinsya. The search for the best continues. Tagi sa Nagaling Part 2 is now accepting audition entries. Kung ikaw ay 21 to 59 years old at may angking galing sa pagsayaw, mapasolo,
duo o grupo man, magpadala na ng audition entry. Narito ang mga guidelines. Para makapagpasa ng entry sa dancing category, contact Shing at 0995-880-8004. Ito na ang pagkakataon mo para maging tagisan ng galing grand winner at manalo ng 2 million pesos. Para sa karagdagang impormasyon, i-like ang Tagisan ng Galing Facebook page. Kaya sali na! Isinagawa sa Iligan City ang groundbreaking ceremony sa bagong proposed halfway house project. May detalye si Ruel Hailo. Nagsagawa ng groundbreaking ceremony sa dating gym area ng National Steel Corporation sa Barangay Suarez, Iligan City, na isa sa mga proyekto ng local government unit na naglalayong matulungan ang mga former rebel na sumuko at bumalik sa ating pamahalaan para magkaroon ng kapayapaan ng lungsod. Para sa ating mga kapatid, former NPA, sa kaliwang grupo, bagong buhay kami bumalik na sa gobyerno. So dito sila ilagay temporary din para tulungan while yung mga papeles nila, yung other documents, may process pa, dito sila natutuluan sila ng TESDA at DPWD ng pagkabuhayan. So after that, para babalik sila sa kanilang mga lugar para maging productive ang mga tao sa kanilang lugar dito sa Iligan. So ito may capacity na 30. First phase pa to. Then may second phase. Nandun ang lecture area, office, Philippine nila. So hopefully sa darating na mga araw, marami pa kababayan natin sa lihig na nasa makaliwang grupo sa NPA babalik at mag-avail nitong programa ng gobyerno, itong ICLIP or Enhanced Comprehensive Local Integration Program ng gobyerno. Kahit inulan man ang groundbreaking ceremony, ay tuloy ang nasabing programa kasama ang mga opisyal ng local government unit. Ayon kay City Councilor Ayan Oy, ang programang ito ay para matulungan ang mga dating rebelde at mabigyan sila ng pangkabuhayan na magagamit nila sa pang-araw-araw. At ito ay pinunduhan ng local government unit ng Iligan City. Mula po dito sa Iligan City, ako po si Ruel Hailo. Para sa Eagle News, we live an interesting time. Isinagawa sa Barangay Balason, Hingoog City ang inauguration sa post-harvest facilities at turnover ceremony of livelihood assistance. May detalye si Jaisel Nunez. Matagumpay na isinagawa sa lokal na pamahalaan ang inauguration sa post-harvest facilities at turnover ceremony of livelihood assistance para sa Balason Farmers Producers Cooperative o BFPC araw ng Biyernes, Oktubre 30, taong kasalukuyan sa Barangay Balason. Sa pamamagitan sa proyekto ng Rice Reading Expansion Project na ang layunin ay mapaunlad ang rice production and industry sa lalawigan. Masayang i-turn over sa kasalukuyang administrasyon ang bagong 1.8 million na post-harvest facilities at solar dryer, mga iba't ibang equipment at ang livelihood assistance na nagkakahalagang 442,600 pesos doon sa mga miyembro sa BFPC. Napag-alaman na ang BFPC na natiling matatag sa 9 na taon sa kanilang operasyon. Malaki din ang pasasalamat ni Mr. Jovel Galagar at Ms. Lolita Sanico, mga miyembro sa BFPC, dahil ang noong damuhan lang at waiting sheet, isa ng pasilidad ngayon at malaki itong solusyon sa kanilang pangangailangan. Nagpapasalamat din ang CU Administration sa pamilya Tikson at Maceda bilang donor sa 450 square meter na lupa na kung saan itatayo ang pasilidad. Ang kasalukuyang administrasyon sa pagpangulo ni City Mayor Eric J. Canyosa,
Vice Mayor Peter M. Onabia at mga miyembro sa Sangguniang Panglungsod, sinamahan sa suporta sa kagawaran ni Congressman Christian Onabia, patuloy ang pagsisikap na mapaunlad ang agrikultura at pangkabuhayan sa lalawigan sa pamamagitan sa pag-empower sa mga lokal na magsasaka. Dumalo sa gayong aktibidad si City Mayor Eric J. Cañosa, Vice Mayor Peter M. Onabia, Kagawad Robert G. De Lara, Mr. Eric Mercado, Ms. Mai Okinloy, Barangay Captain Armando R. Hansel, Ms. Miriam A. De La Plaza, Ms. Evelyn Lumbay, Ms. Gladys May B. Makawili at ang mga miyembro sa BFPC. Mula dito sa lalawigan ng Mimbungay, Ngog City, para sa Eagle News, Jaisel Nunez, we live in interesting times. Samantala, panoorin po natin ang isinasagawang press con sa Malacanang. Yun lang sa car. Sa Region 3 po, Nueva Ecija, Aurora Road. Yun. And isa lang sa Region 3, isa lang sa Region 4A. Pero on my latest report, na-clear na po yung Region 4A. So wala nang block road sa Region 4A. Next slide please. Sa Region 5, makikita nyo po dito sa Camarines Sur, itong mga 12 areas, 12 national roads. Yung binanggit ko po kanina, mostly due to utility poles and trees and damaged slope protection. So, yung Naga City, Carolina, Milaor, Minalabak, and Manggiring, Sibobo, Cagsao Road. Next slide, please. Ito rin sa Camarines Sur, Lagonoy, Caramuan Road, Goa, Tinambak Road, San Rafael, Mampiraw Road. Partly passable, but still same issues with the electric posts and continue. Ito po, sa Camarines Sur, Dang Maharlika, and Baaw, Iriga, Nabua Road. So all these areas, sir, ongoing yung clearing operation. So we expect within the next day, makiklear na rin po. And also sa Sorsogon, yung Donsol, Banawang-Gurang Road, it's not possible due to flooding and posts, but we're also ongoing clearing operations now. Next slide, please. So as I mentioned earlier, the teams have been activated. We've installed warning signs sa lahat po ng areas and we deployed all our manpower. So tuloy-tuloy po. And just recently, may na-receive kaming report na galing po sa Catanduanes. Medyo mahirap po dahil ginamit po namin yung sa PNP. Meron silang communication. So it's very slow. Humingi pa kami ng pictures pero hindi pa dumadating. But it's the same issue. Hindi pa passable yung Catanduanes circumferential. And a majority of the government and private buildings have been destroyed in Catanduanes. So may binanggit po yung sa ang PNP kanina na almost 90%. So I think that would be an accurate assessment. But wala pa kayong exact number, sir. But based on the initial reports na nire-receive, it's a majority of the government and private buildings have been destroyed. And finally, sir, I will personally look into this, yung issue po ng quarrying. Pupunta ako po sila doon at alamin ko rin po. And we will act on this immediately. So, maraming salamat po. Nagsusundang ko. I can read this again tomorrow. Kung maghanap na tayo, start to look for money or to sa ang sunod pag-asa pag-asa NDRRM DSWD Department of Energy, Department of Health and Department of Transportation. Apparently ikaw ang last. But if you want to go ahead, we can reconfigure the... Magandang hapon ho, Mayor President. Alam nyo, mayroong isang text message na na-circularize nung mga October 30 galing kay Secretary Lorenzana. Sabi niya, better to overestimate this typhoon rather than to underestimate it. Correct. And that served as my battle cry. And sa kadahilanan po nito, Mayor President, sir, naghanda kami. Tinignan namin yung mga asset. Kaya nagkaroon pa rin kami ng postponement and cancellation of operation.
in pursuit of this magical statement. And I would like to think, Mayor President, that because of this, nabawasan yung damage at perwisyo na gustong ibigay ni Rolly sa atin. Kaya nga ba't dun sa 4 na sektor, sa aviation, sa maritime, sa riles, sa kalsada, naibsan natin yung problema. Kung mamarapatin po, hayaan niyong magbigay ako ng ibang ehemplo. Halimbawa ho, dito sa aviation, kung hindi ho tayo nag-ingat at we did not take preemptive measures, siguro yung nangyari sa mga airport ay naging matindi. Pero we are happy to report that the damages on the Legazpi Airport, Naga Airport, and Birac are minimal. Karamihan ho, mga ceiling board, saka mga splinter classes. Pangalawa ho, sabihin ko rin ho, importanteng malaman natin yung isang proyekto natin na kung saan meron tayong ginagawang new Bicol International Airport. Natakot ho ako doon, baka yung mga ginagawa maperwisyo at madamage. I'm happy to report, Mr. President, na yung damage lang, ang damage doon is again very minimal, splinter glasses, saka yung quarters ng mga trabador. Other than that, the main structure, both from the passenger terminal to the runway and all the improvements being undertaken are minimal effect and minimal damages. That it behooves me to say that yung target ko ho sanang matapos yung construction, physical construction sa Bicol International Airport by the end of this year still stands. Also, sinasabi lang ng mga, although sinasabi ng mga contractor kung maaari, gawin ko first quarter ng next year, sabi ko, the deadline is the deadline. Without sacrificing quality and incurring additional costs, the deadline of completing the new Bicol International Airport will be completed on the schedule which we have set, notwithstanding the arrival of Rolly. Alam niyo, Mr. President, speaking of airports, Legazpi, Naga, Birac, as of today, is back to normal operations. Yung Manila International Airport is back to operations since 10 o'clock this morning. Clark International Airport is operational since 7 o'clock this morning. Subic and Sangli is also back to operations. Sabihin ko na rin ho na yung mga ibang paliparan sa ibang lugar ng Pilipinas ay operational ngayon. Maliban lang sa mga ilan-ilang airports na kung saan ang problema hindi naman yung bagyong Rolly, but yung mga pag-comply sa mga requirements ng local government. But we are going there to make it all fully operational. Kung swinerte ho tayo sa paliparan, hindi ho tayo masyadong swinerte sa seaports. Pagkat tinamaan po tayo, Mr. President, sa 3 port, matindi ho yung tama sa atin dito sa San Andres, Catanduanes, na kung saan nasira yung puerto at to aggravate the situation, meron hong roro na nag-run aground. So hindi ho pwedeng magamit antimano yung San Andres port sa Catanduanes. Betama rin ho tayo sa Tabaco Port at Tiduran Albay. Tinamaan ho yung roro. But I have given instructions not only to determine the cost, but all importantly, to accelerate the repairs and maintenance in order that the connectivity and mobility with Catanduanes, Tabaco, and Albay will be established in the soonest possible time. Doon ho sa Riles, wala ho tayong damage sa LRT1, LRT2, MRT3. Wala ho tayong damage yan. Pero sasabihin ko rin ho, if I may, Mr. Mayor President, as we speak today, yung MRT3, ang speed ho natin ngayon dyan is 50 kilometers per hour. Nung nag-assume ho tayo, Mr. President, during your term, the speed of MRT3 hovered between 25 kilometers per hour to 28 kilometers per hour. Ngayon ho, starting November, tumatakbo na ho tayo ng 50 kilometers per hour kasi natapos na ho yung paggawa ng mga release ng tren sa MRT. Ang ibig kong sabihin dito, yung headway ho, which before was 9 minutes to 11 minutes,
nabawasan. Target ko ho, by December of this year, the kilometers per hour speed of our train shall be 60 kilometers per hour. That will be a record achievement for your administration, Mr. President, kasi naibalik na sa original speed yung MRT3. Ibig sabihin, kung mapapaiksi yung speedway, mapaparami yung sasakyan kasi yung turnaround mapapabilis. Wala akong damage sa release. Doon sa kalsada, today, pinadagdagan ng LTFRB yung mga ruta at mga PUJs na bumabagtas at tumatakbo sa ating mga kalsada sa Metro Manila. I'm happy to say, Mr. President, that as we speak today, yung public utility vehicle has increased. Tumatama na ho tayo more than 72%, notwithstanding the pandemic and COVID-19. We are continuously improving on this. This morning as of 5 o'clock, yung EDSA busway, yung may dedicated lane, nag-umpisa huling maging operational by 5 o'clock this morning. Yun lang po, Mr. President, in summation, are the developments in the transportation sector in relation to Rolly. Ngayon ho, may bagong bagyong pumapasok, si Bagyong Shoni. Sabi ni Secretary Lorenzana, it's better to overestimate than underestimate. We are doing the same template insofar as Typhoon Shoni is concerned. But it is not as powerful as Rolly. Itong but still, it will cause damage sa daan niya. The roads and the bridges ang unang tama niya. It might pass to Cagayan between Batanes and Cagayan, Mr. President. So we are hoping that it will really hit that area. So who's going to report next? Good one, sir. Go ahead. Thank you, Mr. I'm sorry, but no more handsome guy to gather. Nagsalita na kaagad pag nag-stress yung isa, he commenced to talk. So, hindi tayo magawa. Roger. Good afternoon. Magandang hapon po, Mr. President at Senator Bong and mga kapwa ko membro ng kabinete. Hayaan muna ninyong iulat ko po ang mga pinakahuling mga kaalaman patungkol po sa pagtugon ng inyo pong DOH sa bagyong Rolly. Para po sa ating alert levels as of 3 p.m. Today, nanatili po ang code blue sa DOH Central Office at NCR habang nakataas na rin ang code blue sa Region 4A or Calabarzon. Ang Bicol Region ay nanatili nasa code red. Ibig sabihin po ng code red, lahat po ng ating mga opisyal, mga empleyado ng CHD region at ang mga hospital personnel and staff ay ating pong pinapasok. Basta, of course, ligtas naman sila sa pagpunta sa kanilang mga pasilidad. Ito pong susunod naman, ang DOH Central Office at Centers for Health Development ay nagsagawa ng mga sumusunod. Nagbigay ng advisories. Can we have the next slide? Yeah, okay, thank you. Nagbigay po ng advisory sa mga regions that will be affected by the typhoon para sa kanilang guidance. At tayo rin po ay nag-conduct ng assessment ng mga temporary treatment and monitoring facilities upang matukoy kung kailangan mag-transfer ng patients and staff. Nag-alerto rin po tayo sa mga ospital upang masiguro na may sapat na generator sets, communication equipment, at mga critical life-saving equipment. Namamahagi ng assorted medicines and commodities, kasama po ang mga personal protective equipment at ang mga ibang COVID-19 related supplies sa mga apektadong lalawigan through the provincial health offices.
Sinigurado din po natin na ang mga health emergency response teams ay available and ready for deployment. Patuloy na nakikipag-coordinate, nakikipag-ugnayan ng mga CHD regional offices with concerned provincial DOH officers and local government units, as well as the disaster risk reduction and management councils at all levels. Patuloy rin nagbibigay ng mga paalala ang inyo pong DOH para sa kaligtasan ng publiko gamit ang multi-media platforms. Next slide. Para naman po sa aming logistical support, kasama po sa aming paghahanda ang pagpreposition ng mga gamot, medisina at mga supplies sa ating mga regional offices bago pa man manalasa ang Bagyong Rolly, at ang suporta na ito ay patuloy namin ino-augment. Sa ngayon po ay may humigit kumulang 31 billion pesos worth of drugs, medicines, medical supplies, health kits, including PPEs, other COVID-19 supplies, ang naibaba na po sa ating regional offices. Ito po ay nakalaan sa mga apektadong probinsya. Meron din po tayong humigit kumulang 21.7 million worth of commodities naman ang nasa DOH Central Office Warehouse na nakahanda for immediate mobilization. Nakapaglaan din po tayo ng 540,000 worth of hygiene kits and collapsible water drinking containers at 400,000 peso worth of assorted medicines para sa mga LGUs sa National Capital Region. Next slide. Next, please. Ayan, okay na yan. Ang Bicol Center for Health Development ay nagpadala sa atin ng request para sa mga sumusunod na pangangailangan sa kanilang response effort sa 6 na probinsya. Ito po ang Catanduanes, Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Masbate at Sorsogon. Kabilang po sa mga request na ito ay ang mga hygiene kits, chlorine granules, cadaver bags. Sana po ay hindi na magdagdagan yung naiulat po na pumanaw dahil po sa Bagyong Rolly. Ang collapsible containers, jerry cans, and first aid kits. Kasalukuyan pong piniprepare ng DOH ang mga request na ito. Para sa 5 probinsya ng Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Sorsogon, Masbate, tayo po ay magpapadala at ng mga 7,500 hygiene kits, at least 20 barrels of chlorine granules, 500 cadaver bags, 7,500 jerry cans, and 1,000 first aid kits. At para sa Catanduanes, the same items po ang kailangan nila, but we are still coordinating for the initial estimates. At sa ibabaw po nito, we have also prepositioned medicines for the fourth quarter worth 350,000, additional 200,000 worth of medicines, and also other supplies. At para ang total logistics augmentation ng DOH para sa Region 5 ay nasa 1.5 million, at nakapagbigay rin po tayo ng financial assistance to 6 provinces, Naga City, and 3 DOH hospitals in the amount of 20 million. At nakapag-deploy na po tayo ng mga rapid health assessment teams sa Region 5, at base po sa kanilang naunang reports ay nasa 55 billion ang total damages sa ating mga health facilities. At kabilang po dito ang pinsala sa Bicol Regional Training and Teaching Hospital na nasa 30 million. Sa Bicol General Hospital naman ay tinatayang nasa 10 million. Samantalang sa ating pong Bicol Regional Diagnostic and Reference Laboratory ay nasa 15 million. Inaantabayanan natin ang ulat para sa estimated damages for Bicol Medical Center, pati na rin sa ating Center for Health Development sa Region 5. At ang next slide, ayon po sa initial na ulat na amin po natanggap, ito po ang mga issues at concerns sa ating response efforts sa mga heavily affected areas. Dahil sa pinsala ng bagyo, unstable po ang communication lines, power at water supply sa Kabikulan o Region 5. Pangalawa, ang ating mga health personnel sa Region 5 and other affected areas
ay nahirapan din makareport for duty dahil sa dinanas na heavy flooding, flash floods at lahar flow. At pangatlo po ay nakita rin po natin na potential problem ang cold chain management para sa ating mga bakuna, COVID-19 test kits, at specimens kung magtatagal ang pagbalik ng kuryente sa mga apektadong lugar, lalo na may parating pang Typhoon Shawnee. Pero kanina umaga, Mr. President, nakausap po namin si Secretary Alcusi at minamabuti po ni Secretary Alcusi na maibalik kaagad, mag-normalize ang electrical supply sa mga natural na mga lugar. Para naman sa ating po mga temporary treatment and monitoring facility, as reported yesterday, ang mga pasyente at mga yaman tao pangkalusugan sa mga isolation and quarantine facilities ay nailikas na po sa mga iba't ibang mga hotels, hospitals, and other safer facilities. Para sa 5 mega TTMFs or isolation quarantine facilities, ito po yung Ninoy Aquino Stadium, Rizal Memorial Stadium, Philinvest 10, PICC at Philippine Arena. A total of 324 individuals were evacuated, 155 patients, and 169 staff. Ang mga LGU, TTMFs in NCR naman, ito po ang Makati, Pasay, and Las Piñas, ay nakapaglipat o nailikas sa mga pasyente mula po sa kanilang mga facilities to designated hotels and hospitals. Sa probinsya naman po ng Albay, ang mga pasyente sa quarantine facility patients ay in-evacuate sa mga daycare centers, public schools at evacuation centers. Ang ating mga teams ay nag-conduct ng post-disaster needs assessment para sa ospital at mga iba pang pasilidad, kabilang po ang mga TTMFs in affected localities once the flooding subsides at pagkalagpas po ng bagyong Shawnee naman. To determine their safety and to provide the necessary assistance, tayo rin po ay magbibigay ng mental health services and psychosocial support to our health personnel directly affected by the typhoon and will augment staffing upang masigurong patuloy ang pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan sa mga apektadong mga lugar. Kami po ay nananawagan. Sunod lang, next slide. Kami po ay nananawagan at nakikiusap sa ating mga LGUs, primary responders at sa publiko na panatiliin ang mga sumusunod na mga minimum public health, minimum health standards. Ito po yung sa mga evacuation centers, sa lahat po ng panahon, dapat nag-oobserba ng kanilang minimum physical distancing na hindi po iikse sa 1 metro sa gitna ng mga mamamayan at ang paggamit, pagsuot ng mask sa lahat ng panahon at ang respiratory etiquette, ang tamang pag-ubo, ang tamang paghugas ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig, ang pagtukoy o pag-designate ng mga safety officers para sila po nagmamonitor ng health status na ating po mga kababayan sa loob po ng mga evacuation centers. At yun din po pinag-iingatan yung kinakailangan ang kanilang proteksyon mula po sa mga waterborne diseases na ito po ay madalas mangyari, lalo ng leptospirosis. Ito po ay nakukuha, nakamamatay po itong infection na ito, kaya kinakailangan ay kung hindi maiwasan, nakabota ang mga tao, yung mga nagtatrabaho para maibsan ang infection at kung sila naman ay nasulong sa baha at may sugat sa kanilang mga paa at posible ay magkaroon ng lepto, ay kinakailangan pumunta na po kaagad sa kanilang mga pagamutan para mabigyan ng antibiotic prophylaxis. At ating pong binigyan na paalala na dapat pinapakuluan ang kanilang mga tubig inumin ng 3 minuto at lutuin maigi ang kanilang mga pagkain. At ito po ang ilan sa ating pong mga pagtugon
Ginoong Pangulo, patuloy po ang atin na pakikipagtulungan at pakikipag-ugnayan sa ating mga health emergency response teams, centers for health development at iba pang national government agencies for updates. At kami po ay nakakasiguro, Mr. President, malalampasan rin natin ang pagsubok na ito. At yan lang po ang aking ulat. Magandang hapon po sa inyo, Mr. President. Thank you, Secretary Duque. It was a good report. Ang nahalata ko dito sa panahon mo is the surveillance and the vigilance in keeping track of possible outbreaks. I like that, and you've been doing it. That's why I cannot find any plausible or even a meager argument for your suspension. Wala akong nakitang trabaho mo maganda. The surveillance that you are doing is, and the vigilance public health is amply protected. What's the next to... Sige lang. Sir, for the first time po, nakapag-establish po ng communication with Catanduanes kanina around 1:30 matapos po yung special presidential press briefing natin. Unfortunately po, nakaalis na yung karamihan na kasama natin sa kabinete nung nakontak ang Catanduanes. It was the first time nakakontak po tayo. It was through VSAT na pinadala po ng OCD na isinakay po sa eroplano ng Coast Guard. At yun lang po yung ating means of communication at saka yung mga satellite phones. No? Nangako naman po si Yusek Halad na bukas magpapadala ng C-130 sa Catanduanes. Kaya nga po bago mag-report si Sec Bautista, sabihin ko lang po yung mga sinabi ni Governor Joseph Cua na mga pangangailangan nila. Catanduanes daw po is completely isolated now. Wala silang puerto. The airport po pwede naman paganahin. Wala po silang kuryente. Wala silang telepono. Nakontak lang po sila through VSAT at may dala-dala pong satellite telephone ngayon ang OCD. Meron daw silang 2,000 or so pre-positioned food pack galing sa DSWD pero wala rin po daw silang waterwork system. Ang pinagkukuhanan nila ng tubig ay deep well pero wala rin kuryente. So I suppose kinakailangan po talaga mag-airlift ng maraming tubig para sa Catanduanes. At yun nga po, gaya ng nasabi ni Secretary Tugade, yung puerto po nila at saka yung connection nila sa mainland ng Legazpi ay hindi po naglalayag ngayon. No? So parang they will be fully dependent on airlifted assistance. So yun lang po, no? Dahil ang sabi naman nila, they're so far so good dahil ngayon pa lang naman ang nangyari. Pero with your permission po, ang pinangako ko rin sa mga taga-Catanduanes, we will try to contact them po ngayon para po makausap po nila kayo kung po pwede po, no? At kung kakayanin po, no? Kasi generator power po sila lahat ngayon doon at hindi ko po alam talaga kung makakakontak ngayon. With your permission, Mr. Mayor. Yes, yung mga concerns mo, the issues that you raised, better pass it on to the DSWD. Kasi yun yung it's turf. It is within the province of DSWD. Sila yan eh. Mind you, itong balik muna tayo, bakuna. Marami kasi akong nababasa na people negotiating. As I have said earlier, during the start of the COVID, only one line of authority coming from dito sa task force. Pagbili ng bakuna, the negotiation, manufacture, negotiation, production or distribution is binigay ko yan kay Secretary Galvez. So, only Secretary Galvez is authorized to negotiate or whatever. Isa lang. Ayaw ko yung committee, matagal yan. Pati I have a great faith in Charlie to really
come up with the solutions of the problem. Who's next? Si Roy, ikaw na? Secretary Bautista, you want to report, to make the report now? Yes, Mr. President. Ilabas lang po yung slide presentation. Mr. President, other members of the Cabinet, magandang gabi po sa inyong lahat. Next slide, please. Okay, so we proceed first to the situation depicted on the slides. Next slide, please. Are the 8 regions who were directly affected by the pathway of the typhoon. So there are 2,280 affected barangays with 150,982 affected families with 596,660 affected individuals. So apparently, the focus of the DSWD are the regions directly affected by the typhoon. Next slide. With regard to status of displacement, there are 6 regions who have opened their evacuation centers. There are 3,063 evacuation centers open on the 6 regions with 75,293 affected families with 288,072 affected individuals. Those who were camping outside the evacuation centers, 3 regions submitted their data. There are 4,940 families with 17,532 individuals. These are the families and individuals who are residing with their neighbors, with their relatives, or even their friends outside of the evacuation centers, Mr. President. With the status of standby funds and stockpiles shown in the table is the standby funds of the DSWD. This is the cash amount amounting with a total amount of 290,463,305. With regard to the family PUPACs at present, with the all DSWD, central office, and field offices, we have at hand 277,749 family food packs with a total cost of 124,040,932 pesos. For the other food items, this includes the hygiene kits. And other food items, these are raw materials that are due for repacking. So there's also a corresponding amount on that with 182.9 million pesos. For the non-food items, this includes the hygiene kits, sanitary kits, tents, malong, plastic mat, among others, with an amount of 283.6 million pesos. As a whole, for the status of standby funds and stockpiles, the total is 881,052,256 pesos. With the actions taken, part of the procedure of the DSWD is 2 to 3 days before the actual landfall of the typhoon, we immediately preposition family food packs and other food and non-food items to municipalities or provinces that will be within the pathway of the typhoon. Then we also
deploy our quick response teams purposely to establish communication and apparently provide real-time information to our field office operations center. We also have the continuous coordination with the Regional Disaster Risk Reduction and Management Council through virtual meeting for real-time updating and immediate response. That concept is very relevant and very timely because the OCD in a certain region can immediately call or convene a virtual meeting if there are needs that should be attended to by a concerned agency. On our ways forward, continue to provide family food packs and non-food items. Apparently, there are some municipalities that request for additional family food packs, so we'll continue to provide them with those items. Provide camp coordination and management as part of the mandate of the DSWD in all evacuation centers. Conduct case management to affected families so that to determine if they can avail of the other programs of the DSWT. They include the assistance to individuals in crisis situation, cash for work, and the sustainable livelihood program. Conduct rapid damage assessment and needs assessment of affected areas. For the appreciation of the President, one of my team on the field office joined the RECON at the Catanduanes and conducted immediate damage assessment and need assessment. As a result of which, as mentioned by our spokesperson, Secretary Hari, there will be 2 flights that will be allocated to Catanduanes, bringing therein family food packs and other non-food items. And again, we will ensure that there will be water that will be included on that flight. So that will be, the flight will start in the morning and the last flight will be up to 12 noon. We also provide social first aid intervention to affected families and individuals, especially those in the evacuation centers, also as part of the mandate of the DSWD. This is in coordination with the Department of Health. That ends my presentation, Mr. President. At maraming salamat. That's a good report on the actions taken by your office. I'm quite satisfied with your work in the department. Sino ang gustong pag-asa? Pag-asa, do you have something to say? Yes, Mr. Our Pag-asa Administrator, Director Malano, will report and he will cover, number 1, the bulletins that we issued from October 29 to November 2, the track forecast for Rolly since it started as a low-pressure area until it became a super typhoon and again going down to the tropical storm category. The hourly rainfall record and our dam updates. We also have, we are happy to report that our forecast track error is for Rolly is down to 41 kilometers as compared to the maximum of the World Meteorological Organization, which is 120. So may I now call Administrator Malano. Magandang gabi po sa lahat, Mr. President, honorable members of the Cabinet. As Secretary De La Peña said, the focus of my presentation will be on the actions taken that we have for the monitoring of Typhoon Rolly, updates and for dams, and the update for the passage of tropical storm Shoni. Next slide, please. Yeah. We have issued tropical cyclone advisory number 3 tropical cyclone advisory
21 severe weather bulletins from the start of it entered the Philippine Area of Responsibility, tropical cyclone warning for shipping. This type of warning is disseminated through email. Kay Rolly po. We have issued 11 gale warnings, 5 associated with Rolly, and we have issued 3 watches and 8 warnings for storm surges occurrence. Next slide, please. These are the bulletins that we have issued. Bulletin number 1, issued on October 29 at 11 p.m. Bulletin number 2 on October 30 at 11 a.m. Bulletin number 3 on October 30 at 5 p.m. Mayroon na po tayong signal na binigay dyan doon po sa Catanduanes province. Ang bulletin number 4 ay in-issue po natin ng 11 p.m. on October 30. Signal number 1 pa rin po tayo noon. Bulletin number 5, 31 October at 5 a.m. Ang pinakamataas na signal po natin binigay noon ay 2. Ang Metro Manila noong October 31 ay signal number 1. Nung October 31 at 8 a.m., ang pinakamataas pa rin nating signal na binigay noon ay signal number 2. 1 pa rin po ang Metro Manila. In our issuance of Bulletin number 7, October 31 at 11 a.m., number 3 yung pinakamataas natin. Yun yung umpisa natin yung nagbigay po tayo ng signal number 3, but 1 pa rin po yung sa Metro Manila. Next slide, please. Bulletin number 8, ganun pa rin po. 3 pa rin po yung ating pinakamataas na signal. At ang Metro Manila po ay 1 pa rin po noon. Pero nung bulletin number 9, 3 pa rin yung highest signal natin, pero yung Metro Manila po ay nasa signal number 2 na po noon. Tapos yung bulletin number 10, pinakamataas na signal ay signal number 4. At kasama na po dito yung Catanduanes and Bicol areas. Bulletin number 11, 4 pa rin yung pinakamataas natin, at itinaas po natin to nung bulletin number 13, na 5 na po yon. Ito po yung nag-intensify si Rolly into a super typhoon. Umabot na po siya ng 225 kilometers per hour ang kanyang sustained winds. Ang Metro Manila po noon ay signal number 3 po. Tapos yung bulletin number 14, signal number 5 po yung pinaka-highest na signal, at number 4 po yung Metro Manila. That was kahapon po yon. Next slide. Tapos bulletin number 15, na nag-weekend ng konti yung ating binabantayang Typhoon Rolly. Naging typhoon na siya from super typhoon. At pinaka-highest po na signal ay signal number 4, kasama na po yung Metro Manila. 16, ganun pa rin po, for yung Hi everyone! Net25 Kids is inviting you to EBC Webinars 2020. A series of educational and informative webinars for teachers and parents, which will be live streamed via Net25 Kids YouTube page. We will be featuring several guest speakers with years of experience to share information that would be valuable and helpful for teachers and parents as they educate and manage their children in these interesting times. Hope you will join us! For updates, schedules, and more information, please follow the Net25 Kids Facebook page.